Hello guys, have a good day. This is Renegan Lim TV. For today's video, meron na naman akong i-share sa inyo na party box speaker. Ito pala yung Switch BT639 Twins. Ayan. Bali guys, maganda tong speaker na to. Ito ay in-order ko pa sa Cebu. Yun. Yung price niya siguradong pasok na pasok sa budget dahil hindi naman siya ganun kamahal. Ayun guys, bago natin reviewin yung speaker, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Tara, reviewin na natin. Okay guys, sa speaker, ang ginamit na materials ay metal, rubber, at plastic. No? Sa speaker na to, meron siyang 40 watts na power output ng max volume. Then makikita nyo ang ganda ng pagka-build sa speaker. Yan. Ito yung kanyang pinaka ng speaker ay metal mesh, tapos ito yung RGB light niya. Okay, tapos ito yung screen monitor ng speaker. Ayan, makikita nyo medyo may katulad na na branded na speaker, yung JBL party box na 110. Ayan, doon siya inspired. Ayan, kita nyo. Tapos sa mga buttons, makita nyo maganda rin yung pagkagawa sa kanya, premium quality. Okay. Ayan. Sa mga buttons ay natin. Ito yung menu, next, play pause, previews, mode. Ito yung pinaka niya, volume, master volume. Ayan. Tapos yung switch ng off on. Tapos mic volume. Ayan. Kita nyo naman maganda yung yung pagka-build dito sa speaker. Dito sa menu, ayan, dito natin makikita yung tweeter, treble, bass, saka echo ng mic. Yun, sa treble, ayan, hanggang 9 yung pinaka-max nya, 1 to 9. Same din ng sa bass, 1 to 9 din. Tapos sa echo, hanggang 10 yung pinaka-max. Yan. Dito nyo dito nyo lalaruin yung sa echo. Dito kayo mag-adjust. If na mapasobra, pwede nyo bawasan dito sa menu. Tapos ito yung pinaka nyo. Magko-control yung pinaka-master volume. Next, dito naman sa mode naman ng speaker, makikita natin dito yung Bluetooth, tapos FM radio. Ang kagandahan nito guys, yung FM radio nya built-in, hindi na kailangan ng auxiliary jack. Pwede na siyang walang cord dahil kasi malakas yung, hindi ko alam, yung pinakasagap ng radio niya. Tapos line, pag may nakasaksak naman kayo dito na flash drive o TF card, dito rin dito nyo sa mode. Okay, tapos dito naman yung equalizer, RGB light, saka mic priority. Sa equalizer, meron siyang pop, rock, jazz, classic, flat, tapos yun, pop. Pero pag nagpapatugtog ako, mas gusto ko yung rock. Mas ramdam nyo yung bass nya. Okay. Ito naman yung charging indicator nya. Tapos sa USB, flash drive input, TF card, auxiliary in,
Tapos dito pwede kayo mag-connect ng wired mic na dalawa. Tapos ito patungan ng cellphone. Okay guys, punta naman tayo sa loob. Ito palang speaker na to ay ano siya, ang kanyang power supply ay AC 220 volts, no? Hindi na kayo gagamit ng mga adapter. Meron siyang kasamang yung pangsaksak sa 220. Tapos ito yung kabitan ng niya, ng sa mic, exhaust ng bass. Yun. Bali itong speaker na to ay 40 watts. Makikita niyo 40 watts. Tapos meron siyang 7.4 volts, 3,600 mAh na battery. Okay. Kita niyo ang ganda. Yan. Yan. Sa RGB light naman, meron siyang 8 na color na pamimilian sa RGB light. Ayan. Okay, RGB light. Ayan. Back natin sa sa off. Ayan yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, at 8. Okay? Hanggang 8 yung pamimilian nyo sa kulay ng RGB light niya. Okay guys, bali ang kagandahan nito, ito yung pinaka RGB light niya. Meron siya ditong yung blinker, 7 na LED light. Yun, makikita nyo siya magbi-blink pag nagpe-play na kayo ng song. Okay guys, bali sa niya, ito naman dito sa charging indicator, pag nag-charge kayo kulay red yan, tapos pag full charge na siya kulay green. Tapos dito monitor nyo rin kung palubat na siya. Ito yung pinaka battery indicator naman. Okay, punta naman tayo sa sound test ng speaker. Okay guys, bali na sound test na natin yung speaker. Kita nyo naman na good quality talaga siya. Rinig na rinig nyo yung pinaka bass nya. Bali ito pala ay merong 6.5 na speaker woofer, dalawa, tapos dalawang tweeter, no? Tapos sa mga accessories na kasama niya, ito yung mic. Ito, maganda naman yung mic nya. Need yung siyang lagyan ng AA battery.
Tapos yung sinasabi ko sa inyo na pang connect sa sa 220 volts, no. Then ito yung para sa likod, mic holder, auxiliary jack, at user manual ng speaker. Okay guys. Bali guys, itong speaker na to ay nabili ko sa sa Shopee. Bali galing pa siyang Cebu, no. Yan, bali nabili ko lang siya sa halagang 5,499 plus na 350 na shipping fee. Yun. And guys, kung nagbabala kayo, okay na okay itong speaker na to. Nakakasabay siya sa mga branded like JBL, Sony, at Panasonic. Okay guys, bali hanggang dito na lang yung video. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And paki-click ng bell button, notification bell button, para updated kayo sa aking video gagawin. Thank you guys.